Sige, gumay. Morning mga idol. Hindi kami nagbabalik at mga ngurinti ulit. Sana yung makadali. Dito na kami sa ilog. Sama ko si Lloyd sa Sidandan. First attempt mga idol. Sana makadali agad. Turo. First attempt mga idol. Kadali agad ng isa. Bro. Ay, kusili mga idol. Kasili. Ah? Ahora. Balik ko. Sako. Keluar bunda. Terlalu. Tinggal gitu. Gamay pa. Yan kasili, maliit. Dako-dako to ba? Nasa ubos. Sira. Nasunog yung kuryente. Yung brunsik. Awi yang kuat. Okay, dia atis tinggal mugana pa ba siya? Yan na iklam ni. Pwede ni siya iklam. Taas mo gani yung iklam god. Sangit ba? Atis niya, ikaw na ba tayo dog mo? Ano pa ba? Magtingog. Wala man sa Dito. Dikit na to siya. Sino? Paitan, mamaitan. Paitan na lang, wala nang haluan. Paitan. Oh. Gagan. Papaitan, paitan. Udah. Tuh, udah urput. Wala isulod, wala isulod. Sige, gumay.
Kasili. Wala kaming huli ngayon. Naunahan. Tinira ng gabi. Niyog lang muna kakainin. Walang huli. Kit-kit sa glubi. Isda kang walang huli. Lubi lang muna. Kain yung lubi. Walang huli mga idol. Naunahan. Kain mo na ng nyog. Uwi na kami mga idol. Walang nadali. Walang pang-ulam. Paitan at saka dalawang kasili ang nakuha. Wala tayong ano ngayon. Wala tayong pantat sa kahaluan. Uwi na kami.